Hello guys! Welcome sa Glenn Kilang Diyos sa channel. Ayan po, nag-prepare kami para sa New Year. Ayan, ito po yung mga pinamili namin. Ayan. At ito pa guys, hindi nawawala ang ating mga prutas para sa New Year. Ayan, okay. So, magkano ang total? Prutas lang, turkey, at saka inumin. Umabot ng 50 KD. Oh my God. So, times 165. Magkano yan? Okay? 165 pesos. So, kulang-kulang siya mag-ano, 10,000 pesos. Oh, no. Okay? So, ito po yung aming inumin. Ayan, dahil blue ang color of the year, bumili kami ng cloud and blue. Ayan, muntik pa kaming maubusan dahil isa na lang natira. Okay, so ayan. Blue, pang-display lang to, ang pang-display lang. Hindi na inumin, pang-display. O, diba? Pang-display lang yan. Okay, so ito lang inumin namin Donelli, grape na wine. O, diba? Bongga. Preparation para sa New Year.